Hmm. Yan, kain po. Wow, grabe. Bunmaro, grabe ang laki. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Ayan, nag-crave po ako. Specifically, ito pong siomai mga ka-studio. Mayroon din tayo ditong balut at mayroong bone marrow. Ayan, apat po yan mga ka-studio. Tsaka mayroon akong chili garlic na maraming sili mga ka-studio. Sobrang anghang nito. Ito palang bone marrow natin mga ka-studio. Nabili ko ito sa Coles Cansi. Ayan, maraming salamat po. So let's go mga ka-studio. Mayroon akong coke dito. Yan, andam tadaan kay halang kay ni. Yeah. So tara, pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Ngaon ta? Dirahan ta ni guys. Sus, kapuro misili. Yan, kain po. Masarap siya mga studio pero maanghang. Excuse me po.
Lami kaysa. May chili garlic ba? Grabe kadag ko. Wow, grabe. Bunmaru, grabe ang laki. Excuse, dapulin tani. Kain po. Anghang. Kinsa na po kami, tumutulo si Pon ko sa anghang.
Shoutout tayo mga studio. Shoutout kay Jeros29. Shoutout kay Giovanna Ranzado from Lupisaina, Misamis Occidental. Shoutout din kay CC from Central Islip, New York. Shoutout Junril Agin. Shoutout Zalita Muzar. Shoutout din kay Cristil Salaong from Iligan City. Shoutout naman kay Lovely Provinciana. Shoutout Jewelson Ubalde from Canada. Shoutout din kay Filipina vlogger from Dipolog. Shoutout naman kay Telma Kathleen Dudong Katiwalaan at Benji from Baroy Lower Sagadan. So ayan mga studio, grabe. Naubos po lahat. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. God bless. Bye-bye.